Good day everyone. Ako ngayon ay magtatabas ng mga kahoy na katabi ng bahay namin. Nanap ko yung itak. Nandito daw sa kubo ni Father. Ayan. Ito na nga guys. Itak. Tapos, yung mga aso dito nagmi-meeting kanina. Ayun, isang aso oh. Si Milkoy. Ayun na guys oh. Unti-unti ko lang inaano. Tignan nyo. Sinisigaan. Tignan nyo yung uwak guys. Kasi yung daming sisiw ngayon. Daming uwak. Ano po dito? Normal yung uwak dito. Tignan nyo. Ganda no pag ano. Na pag grass cutter. Ipunin ko pa itong mga damo. May uwak dyan. Ayun uwak guys oh. Wait ah. Sa puno. Hindi kita guys. Ayan siya na siya oh. Masasirkulan ko siya sa video pero sayang din makita actual. Yung mga ayan siya oh. Iyon. Kita nyo na yung awak. Ayan. Dito tayo magtatabas ngayon sa ano gilid. Yung ano dun oh, yung tawag dyan. Ay, ganda na oh. Tawag doon guys, yung guyabano na puno. Tatanggalin ko po. Ayun oh. Pasok na sa bahay. Yung alalod kasi niya, yung ano niya, ubos niya. Let's go. Natapos ko na dun yung sa ano, pagputol. Tapos nag-scatter naman ako. Kasi medyo may humaba na po here, oh. Para hindi po sagad magano. Lilinisin ko po yung garden. Tapos guys, ipakikita ko pala sa inyo yung pag-prepare ng miracle fruit. Kung paano kunin yung juice. Kung di kayo familiar sa miracle fruit, ipapakita ko po later. Ito po yun siya. Yan. Tapos, yan, i-prepare po natin yan. Pakita ko pa paano i-prepare. Tapos, intake. Let's go. Yan yung mga katabs. Naipon ko na yung mga kalat. Pa dito. Din ko po yung sisigaan mamaya sa sinigaan ko uli. Dito hindi ko pa po na ano na ipon at umulan po kahapon. Hindi dapat to mag-grass cutter na rin ko ito guys oh. Pwede na taniman to guys, grass cutter to mga sakit niyan maapakan oh. Sakit po maapakan yan. Plano ko na rin sirain yung una naming ano manukan. Yan po, maliit na yan. Plano ko po siyang sunugin na rin, sigaan na rin. Mukha may bagong nyog na nahulog dito guys. At wala ito. Magta-30 na po yung ating nyog. Ay, bago nga ito. Malaki po ano. Wow. Yan po yan oh, malalaki. Mas katabi niya. Inas forward ko lang yung paglilinis ko guys at baka maboard man kayo ay. Matagal ko rin nilinis yun. Siguro mga nasa 10 minutes din yung time lapse. Anong oras na ba? Alam ko mga 9:30 pa lang. Yung kawayan pala guys. Tatanggalin ko ito guys at hindi man maganda na may kawayan dito. Okay, sana at may kawayan, di ba? Dami pang iipunin, guys. Yung pusa ko dito na naman. Nagiging sadista to lately. March! March! March, come! Ning! Oh, sumasagot yan.
Good boy. Halika. Busog ka? Busog yan? Pag sa gubat ako guys, sa sunod ito. Pag nakita niya lang ako. Lagi naman kasi tulog to. Si March. Mag 1 year old din sa March. Lagay natin yung natin dito. Yan o. Dami. Sigaan na rin siguro natin guys. Dito natin nililipat. Yung karmatilya kukunin ko dun. Let's go. Linisin lang natin to guys. Rose ito. Tatanim natin. Bakit lang. Ayan na, malinis na guys. Ito. Guys, ito na yung guys, i-share ko sa inyo yung paano mag-prepare na miracle fruit. Yung paano kunin yung juice, paano gawin, ganun. Ito yung video guys. Tapos, lutuin po natin yung passion fruit. Ay, passion fruit. Miracle fruit pala. Ang tigas pala guys. Pati yung ginano namin. Yan natin na maganda ng ano. Malambot. Tapos yung amoy. Maganda yung pagkaano. Tapos ito. Tapos po, kunanin mo po yung laman. Sandukin nyo. Salukin nyo po. Yes, oh.
Ang ganda, ang laki. Para siyang ano, yung texture niya parang guyabano. Masarap ito kahit hilaw kainin eh. Yung iba, hindi ito kinakain. Yung amoy niya guys, parang... Kaya lang, amoyin ko uli. Sarap na yun. Parang ano, guyabano nga, pero medyo may pagka ano, maasim. Mapaklang matamis. May buto siya. Ano po. Sayang di po nakita ang pag-harvest. Yung siguro niya na nag-ano, May buto po siya oh. Yan, ang maliliit. na-harvest lang ito pagka, ito ano, Pag pinakuluan nito guys, ano, itim ang kulay. violet. Although puti. Pero dark siya, no, paano, Oh, violet na parang itim. Violet May siya. pasok na bukas. Opo. Ang dami nito, tin. Kaya lang, ang laki talagang, Yan. Parang ang sarap-sarap nga po kainin. Ano, may ito nga, yung ginawa ko sa naga, ganyan lang kaliit oh. Parang yung ano, Ay, yung, nagawa ka na po dun. Ano po siya, papakululuan lang po with Ano may papakuluan mo lang siya. tubig. Wala na pong asin, ganun. ano na? Wala na. Mira ko lang. Tama na po siya. Enough na po yung mga Linggo na ingredients. ngayon. Sarap oh, tiktikman ko. Sarap yan eh. Panood ako. Nanikman po ni Papa. Nakain rin pala talaga. Yung lasa pa. Mahapon daw ko. Bango. Bango, di ba? Parang ang guyabano. Mm-mm. Malapit po siya sa guyabano. Pati texture niya po. Maganda pati ito sa constitution. Ayun, tinan mo, nag-green na. Nag-green na nga. Kaya eh. ka. Parang ano, ayun pala yung hilaw. Nag-green na nga. Iyo. Parang yung mapaklang lukban. Ayun, napaklang lokban. Nag-iba niyo po. Yung ganun. Ang laki niyan, parang malaki pa sa ulo ng tao. Sabi ang puno na to, magtatanim nga ako dahil ano, Ay. yung Tantano. sanga, yung kahoy na. Ano tawag yun? Malaking puno rin po siya. Laki naman ang fruit yan. Dami pala. Ang lambot guys, oh. Oh. Baka mag-isang litro ito. Kain po ito. Sobra po yan pa. Kain try mo? No? Try mo? Mama, kain to? Wow. Hindi ko pa yan na-try. Ang balat niya, no? Balat niyang kinis, oh. Ang kinis, ang laki pati. Kinis. Laki nga po. Kasya po yung ulo. Maluwag pa nga po. Gawing maskara. Parang itong helmet nung ano. Ay, helmet nga. Oo. Helmet ko na ready. Pag ito wala lang laman, patigasin yan. Mamaya guys, tingnan natin. Po siya hanggang balat. Alam niyo po ba yung balat niya ang tigas? Pwede niyo po helmet. Mama, Sa sobrang tigas. lagyan mo lang kaya glass yan dito sa ano. Pero nagsasadjust pa po guys. Lagyan mo lang kaya. Nahulog na po ito na Bago bata. hindi ko namin chinelas. Parang vinyl po katigas yung ano niya, oh. Mami, Parang nilid. Lagyan mo ito ng ang sarap. patay. Uy, ang sarap. Isa pa lang yan, mag-iisang ano na. Sana po kalahati na po ng ating... Mama! Naglag ka din! Managlag ka din! Tignan niyo guys, oh. Tignan niyo sa mukha ni Casey. Itabi natin, oh. Ayan, Oh, di ba doble? Hindi pa, di pa nalinis. Baliw ka, oh. Pwedeng helmet ni Tyrone. Hindi. Tigas niya, grabe. Hindi ako mag-isa. Katumbas na ng Wait tatlo lang yan. po. eh. Ay, ano, Wait isang- lang po. Tingnan niyo, ha? Kung gaano katigas. Sakit, di ba? Tingnan mo to. Nagkasugat ako. Knock, knock. Who's there? Yan. Pwede po siyang pang helmet. Wow, O sarap. may, ano kayo sabi nila? Tingnan niyo Parang po, isang guys. palok ng Kapal. purple. Ayan. Ubusin na po ni Papa lahat yan. Kauli. Ay, isa pa. Lulutuin po yan ng halos 30 minutes daw. Nilagay na ni 30 Father. minutes na Wala daw, pang buksan. water. O, 30 minutes na daw. Kaya mo lang siyang ano. O, 30 minutes na bubuksan niya ni Lolo. Luto lang po siya lagay dyan. Tapos, 30 minutes lang. unti na siya nag-iiba ang kulay. Ay, sibaw man. Nagda-dark na po siya. Kulo lang po, kulo lang hanggang siya mag-tubig po or juice po siya. Hindi yan nilagyan ng tubig. Hindi na po siya nilagyan, ha? Yung laman lang po, kung sa po siya magtutubig. Ay, so after 25 minutes na po ata ito, or 30. Yan na po kulay niya. Yan na. Tignan niyo po, guys. Ang ating miracle fruit. Matutuno pa yan dahil magkano pa yan eh. Nag-juice na po siya, guys. Kasalain. Yan po yung sasalain natin ng Mama! Kasalain.
Palalabig yung kasalanan. Sasalain nyo po, tapos ibukod nyo po yung juice. Sarap po yan, guys. Ayan, guys. After mga 30 to 40 minutes na pakulo, papalamigin po natin. Tapos, Hindi ko alam. pipigaan po natin, guys, sa mga juice. Kukuha natin yung juice. Gusto ko din mag-mix. Gusto ko mag-mix. Ayun. Black Gusto po ko siya, din po guys. mag-mix. Kala Ito ko po yung fruit yellow niya, guys, oh. talaglas. Para siyang nakakaano, signan, parang pusit ba, ang pinakuluan mo. Miracle fruit po, guys. Ito yung, fruit niya, oh. Magkakami. Siguro mga nasa 6 to 7 kilos po yung isang ganito niya. Ang laki. Parang pakwa na huge. Miracle fruit ay nakakami. Ako lang pati naglinis Mamaya papakita po natin, guys. What's up, mga katabs? Ito na po yung ating Good morning, good evening. miracle good fruit afternoon. po. Ang itim niyo po. Pinapa, ano lang po. Pinapa. Yan niyo po, mas malakot sa mata ko. Sa mata ko, so mo. Nanalo ako sa plasma! Nanalo ako! I-drain na natin siya. Ayan po, ang kukuha mong juice po. I suggest po na ipakuluan nyo na lang bago inumin. Haluan nyo po. Para parang gin. Tagay-tagay nyo lang po. Hindi po siya pwedeng panay. Kasi alam ko po may bawal din po na dose dito. So pwedeng todo-todo mo inumin. Yung juice lang po. Shot-shot lang po ba? Ganon. Madami pa po akong yan. Kung napanood niyo po, ano na po ito, content na po ni Jessica Soho ito. Wala kasi ako, di ako nakasama nung nag-harvest si Papa eh, nanghingi ng miracle fruit. Sayang, pakita ko sana sa inyo yung puno. Sige lang at sadyain ko minsan. Yan. Ayan guys. Ganyan. Parang kadiri ito yung kulay niya talaga. Ito yung hinahanap ni mother na strainer. Oh. Dalawang kamay talaga yan. Oh. Nawakan. Mabilis man na po pigaan. Yung ano niya po, tawag dito, yung pinagpigaan, pwede niyo pong i-fertilizer. Ang ganda po siya pang fertilizer. Sobra po ito, ilang litro, kaya makukuha natin dito. Dami po ito. Tulo ng 3 litro po ito. Wala pa tong tubig yung pinakuluan, kusa po siyang nag-juice. Miracle fruit. Magkukuha na sa English na po pala ito. Magkukuha na sa Tagalog. Tuluan nyo na lang po kung gawin. Yo mga katabs, ayan, natapos yun na panood. Nandito ako ngayon sa likod guys. Mulan guys oh. Muulan. Nandito ako ngayon para isalat ko sana yung sabuyas dahon konti. Mga doon sa mga walang laman sa likod. Ito oh. Tsaka damuhan ko na rin sana ito. Ito oh. Kuha na ako kanina guys oh. Grabe yung singaw ng init. Guys.
Doon kasi guys, wala. Ay, actually, may tinanim ako dyan. Luya. Gawin natin to guys. Grabe talaga ito mga baging na ito. Ang tibay. Well, may nalagay pala ako dyan. May tinanim ako dyan guys. And ganitong dragon fruit guys, oh. But dapat ito, tanggalin po itong nagdilaw. Iwan nyo lang po parang pinaka-bone niya. Ayan. Pag nagganito po dragon fruit nyo, tanggalin nyo po ito. Either kulang po yan sa, sobrang sa araw, kulang sa water po yan guys. Yan, iwan nyo lang po ito guys, oh. Yung kanyang, ano, stem. Buto pala. May luya ako dito nilagay guys. Grabe talaga yung mga damo, ano? Pababayaan mo sila, ay invade nila yung garden mo. Damuhan naman kasi talaga to. Dati. Ginawan lang paraan. Ang kamatis natin, oh. Mukhang na ano, pagod. Ang bango na kamatis. Wala na natin to guys sa mga nag-invade na. Masok na. Ay, kurumbot guys, oh. Kurumbot. Nag-invade na rin dito sa loob. Bawal po eh. Ayoko pong invade po dito. Kurumbot. Saan ba galing to? Ito ata sa loob. Dami. Naantok ako nung nagpapadede ako kay Reed. Kaso bigla siya nagising. Aray! Nasuk ka ba? Lema. Ang sakit. Aray. Wala kasi ako gloves. Ma-order pa ako guys ng gloves. 100 pesos. 10 pieces. Ayan. Grabe naman itong Maria na ito. Ayan guys, oh. Bunga ng sili natin. Doon sa dulo, makakapal na po. Yung ano. Yeah. Yeah. Okay. Yung ating dati wala na bunga guys. Basil. Ayan guys, oh. May bunga din. Dito mga bulaklak pa. Grabe yung basil, oh. Pinabayaan mo lang. Todo magtubo. Daig niya pa yung tinanim mo talaga. Sinadya mo. Pero kung yan nagtubo lang, ang taba-taba. Ang kamote natin guys, oh. Diba? Ayos, diba? Sakit ng ano. Maglagay po ako sa ng dragon fruit guys. So, yun yung panahon bigla dito, oh. Medyo masungit bigla. Bumilim. May sinampay pa nga ako. Siguro naka-3 balik-balik ako natanggal. Kaya natuluyan ko lang di siya ibinalik. Napapagod na ako. Madami pala tayong talbos guys. Ito tayong maggulay. Tara. Hoy, guys, may bunga yung ano. May bunga pala ito. Nagulat ako. Tingnan natin. Yung aking dalandan. Oh, nagbunga na siya. Kalamansi ba to? Ang sabi nila, dalandan. Ala, thank you Lord. Natubo na siya. Ang galing. Nagmarkot ako nito guys. Nandito siya, oh. Ayun, oh. Ay, sorry. Sorry, chickens. Ito. Yan. Doon po yung galing sa may bunga na. So, possible na magbubunga rin po ito. Kasi once ang mother tree na kinuhaan mo nagbunga, nagbulaklak, yung markot mo, susunod po yun. Ganun po yan. Kaya yung ibang markot na tanim, dwarf lang. Grabe na bunga.
So possible, magbubulaklak din po ito guys. Ang sabi kasi nila, andi yan kalamansi eh. Kasi malaki. Dalangdan po ba? Citrus ba? Ganon. Yung mga binibili niyo sa yung citrus. Tsaka yung amoy niya po. Citrus talaga. Pero natutuwa ako at nabunga na ba? Maambon. Yung cellphone natin. Maambon na. Yan guys. Magandang update din ito sa akin. Kung gulat ako ba't may bunga. Wala man ako ditong So ayun. Magandang panghimingitain ito sa akin. So gusto ko po na siyang bumungay. Nihintay ko na po talaga. 2 years ago kasi nung lumipat kami dito, sabi nila dalanghita, kaya sabi ko alagaan ko, nalapit sa bahay eh. So dalawa lang po, abangan na lang natin, tayo rin mag-harvest nito. Walang iba, nagdilaw na nga yung mga dahon niya oh. Masilaw na tayo guys at naulan na, lumalakas na yung ulan. Ito yung sinasabi ko na may butas po. Na baka daanan po ng, alam niyo na, ahas. Wala naman po, iba't maliit lang po eh. Kasi may nakita na po dito si Papa na ahas dyan. Yan. Papaya guys, iniwan ko guys. Hoy, thank you sa dalanghita. Abangan kita. Wala na guys, maulan na. Pasok na po tayo. Sa sunod na lang na vlog guys, yung dragon fruit na dagdag ko po dyan oh. Dyan. Kaso nga guys, ayokong dagdagan sana at pag umulan, bahang-baha po dyan. Siguro doon na lang banda. Yan. Pag hindi na po maulan na naman po uli dito. Kaya sa ngayon hanggang dito na lang muna yung vlog ko guys. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli.